Pinakamurang bigas sa Dagupan City, nasa 33 pesos ang presyuhan. Para sa detalye kasama natin, Idol Rona Raka. 104.7 IFM. Report! Bumaba ang presyo ng bigas sa mga pampublikong pamilihan sa lungsod ng Dagupan. Kung dati, nasa 35 pesos ang pinakamababa, ngayon, mayroon ng mabibiling 33 pesos sa kada kilo. Nananatili ring mababa ang mga local milled na naglalaro sa 35 hanggang 40 pesos sa kada kilo. Ayon sa ilang rice retailers na nakapanayam ng IFM News Dagupan, dumami raw ang supply ng murang bigas ngayon. Pinakamabili ang 36 hanggang 38 pesos na bigas na nasa 4 hanggang 5 sako ang naibibenta araw-araw. Samantala, ayon naman sa ilang mamimili, hindi na raw masama ang kalidad kahit pa nabibili ito sa murang halaga. Kaya naman mas tinatangkilik na ito ngayon ng mga ordinaryong Pilipino. Mula rito sa IFM Dagupan, ito sa Idol Rona, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM.